naman, hinuli naman to ng pulis. Ayaw naman ang kaso nito. Marumi siguro yung kanyang tail light, ya. Hinuli ng pulis, marumi yung tail light. Dyan na. Wow! Wow! Sa tagal nating nagda-drive, kaya kailangan malinis ito. Para sa safety rin natin yan. Pustahan tayo, hindi naglinis to. Sabi ko na nga ba, hindi naglinis eh. Dapat huwag niyong gagayahin yan guys ha. Hindi naman sa inaano, pero kasabayan ko yan na nagpakrudo, minto na nga siya. Hindi pa niya lininis eh. Kung didiretso yan at hindi niya lininis yung ano niya, hindi maganda yan. Kailangan linisin mo, minto ka na nga eh. Delikado ito, delikado. Hala. Saan ka? Dito sa Highway 17, Ontario. Napakadelikado. Ito, tumatakbo lang kami ng mabagal. Empty pa naman ako. Kaya keep distances, keep distance. Yes! Tama ba? Dami na rin nasa harapan, ang dami na rin yung nasa likod. Bad weather! Ano may laptop? Ilan ang takbo mo? 42 km per hour ang takbuhan dito. Pero ang speed limit dito 90. Hindi basta-basta makakapag-overtake sa ganito. Anong overtake? Ba't kasi ka lang mag-overtake? Kaya nga. Delikado. Baka diretso na to sa Manitoba, ganito. Naku po. Kailang kaya matatapos. Kailang matatapos yung 5 hours na. Kahapon eh. Ganun ba? Oo, malakas ang sila kahapon. Keep distance. Lalo pagka empty ka, mayroon ma-jack type. Ano, may makasalubong ka pang mga oversized load. Pero maganda. Ito passing lane dito. Kaso nga lang, hindi malinis dito kaya takot silang kunin ito eh.
ka rin maka-overtake sa passing lane kasi nga, oh, you know. Then sa bande, ayaw nilang kunin. Kahit naman ako. Wala nang overtake ka. Sundan mo na lang sila dyan. Hindi naman ako nagmamadali. Tama ba ha? Ano? Yung pinakaunang-una sa lahat sa amin, yun yung pinakababagal dyan. Haba hanggang dun. Kitang-kita nga. Hindi mo din bilisan yung ganda ka pangayon ganyan eh. Hindi pwedeng bilisan. Delikado. Yung na kasi alam kung saan dyan yung ano eh. Yung karsada eh. Sinusundan lang namin yung ano. Yung malinis. Yan. Hindi mo mahirap pumunta doon, baka mamaya wala na palang karsada doon. Tapos ka na. Oh. Hihinto ito. Hihinto yata. Mag-break time siguro to. O sige, lumabas ka muna, exit ka muna, mag-break time ka muna. Hindi naman. Signal pag nalalaman eh. Na guys, parang ice road na itong dinadaanan natin, oh. Tingnan nyo. Wow! Puro puti na lahat. Wala ka na makita. Tapos meron pa ka mong ganito na nga eh. Matindi pa akong mag-overtake. O-overtakean ka pa rin kahit na ganito. Salubungan na nga ito, o-overtakean ka pa rin na parang yung visibility nila hindi limited eh. Matindi ang mga paningin ng mga yun. Wow! Bombay siguro. Bombay siguro, yung jam siguro. Matindi sila, magagaling. Ay, nako. Dito pa rin Highway 17 guys, 4 na oras pa. Bago tayo makarating sa Winnipeg. Ihinto ko rin sa Bandarot, lilinisin ko yung ilaw ko sa likod. Baka mamaya puro snow na, hindi na makakita nung sumusunod sa atin. Yes! Alright guys, dito na tayo sa Dryden. At tumakbo na tayo ng 3 oras at kalahati. No? At hihinto tayo para magpakrudo ako konti, linisin ko to. Tapos lilinisin ko rin yung aking aking tail light doon sa trailer. Katulad dito, tignan nyo itong sasakyan, itong flatbed na to. I'm sure hihinto yan para maglinis din ng kanyang kanyang tail light sa trailer. At syempre maglilinis ng windshield. Kita nyo, kadumi oh. Alam niya na ang gagawin niya yan, maglilinis niya yan dyan. Yes!
hindi siya magpapakrudo, pupunta doon, wala na siya. Pero dapat sana linisin niya yan. Magtatap lang ako, maglilinis ako ng aking mga guys. Kanina pa ako tumatakbo ng puro snow eh. Sigurado marumi yun. Kaya wag nating kakalimutan hindi linis. Kakalimutan yun. Kailangan huminto tayo para dyan. Okay. Tara. Alright guys, ayan. Linis. Para safety tayo. Hindi maganda yung pangkuskus. Ito pangkuskus ko. Mga 250 lang na litro. Doon na tayo magpultang sa Winnipeg. Tama na yan. Empty naman tayo eh. Mahal kasi dito sa Ontario ang crudo guys eh. So 257 liter. Puro asin yan eh, asin. Buti na lang mayroon akong sariling stripper. Kasi hindi maganda yung stripper nila eh. Huwag natin magkalimutan maglinis ng mga salamin. Ilaw natin guys. Especially sa likod. Puntan din natin yon. Siyempre linisin ko yung ano ko doon, windshield ko dyan sa harapan, sa taas. Para malinis guys. Para safety tayo. Marurumihan ulit ito pero wala tayong magagawa. It's okay. Importante malinis ulit. Pagkano, linisan ulit. Ganun lang. Alright. Makalimutan ko pa. Hupya. All right. Ay, sinasabi ko sa inyo guys ha. Oh. Oh. Wow! Sa tagal nating nagda-drive kaya kailangan malinis ito.
nagdadrive ng salubungan, kailangan malinis ito guys. Kasi hindi tayo makita. Pagkakalimutan ito. To make sure they will see us. Para sa safety rin natin yan. Pakita nyo sa likod niya, dapat linisin din niya yan. Kung hindi, tapos siya. Kung hindi niya linisin yan, katamaran na yun, Brad. Katamaran na. Okay, tara. Pustahan tayo, hindi naglinis to. Sabi ko na nga ba, hindi naglinis eh. Dapat huwag niyong gagayahin yan guys ha. Hindi naman sa inaano, pero kasabayan ko yan na nagpakrudo. Minto na nga siya. Hindi pa niya lininis eh. Oh. Kung di diretso yan at hindi niya lininis yung ano niya, eh hindi maganda yan. Kailangan linisin mo, minto ka na nga eh. Hindi yan maganda. Sana naman huminto ka muna dyan, tapos linisin mo yung ano mo. Kasi kung hindi ka hihinto, diretso ka na mag-drive, hindi maganda yan. That's not good kung sakali man. Anyway, let's go. Basta ako. Let's go guys. Basta tayo, tapos lininis natin yung ating windshield. At saka yung likuran ng ating ano, trailer, tail light. Yes! Okay guys, nagbabalik tayo. Dito na tayo. Ngayon, kitang kita ko ngayon yung ilaw ng sinusundan ko kahit malayo akong ganito. Malinis siya. Nakapag-drive na ako ng almost 5 oras. Kasi 13 hours ang driving ko, di ba? Nung simula ko, 8 hours and 15 minutes na lang natitira. So ibig sabihin, kulang-kulang 5 oras na yung nag-drive ko, halos. Kanina ko pa din na-drive itong Highway 17 na salubungan. Salubungan talaga to guys, hanggang sa Matitoba na eh. Meron pa akong mamaneho yung mga 4 na oras. Tapos minsan blowing snow dahil sa mga kasalubong mo. Tapos yung mga lumilipat na snow sa likuran ng trailer na ganyan, matatakpan at matatakpan talaga yung ilaw mo na yan. Kaya kapag may pagkakataon ka, huminto ka at linisin yan. Kasi cause talaga ng aksidente. Yan ang mga isang cause ng aksidente. Ayun na nga, katulad ng nakita natin kaganina, no? Nagpakrudo na lahat-lahat, no? Hindi pa niya yata lilinisin yung kanyang trailer tail light. Burado na halos eh, wala ka nang makita eh. Mas huwag niyong gagayahin yun. Yes! Safety lang tayo, safety precaution. Kung nakikita mo yung ilaw ng ganyan, okay pa yan. Kapag ka nag-drive na kayo at halos wala ka nang makita, expected mo yung trailer tail light mo, ganyan na rin yan. Wala na halos makita dyan kasi yan lang yung communication natin eh. Yan lang ang tanging communication. Kaya huwag tayong huwag tayong papakumpiyansa. Babayin natin at linisin. Saglit lang naman yun. Wala namang 2 minutes para maglinis nun. Alright guys, tuloy-tuloy lang ako. Dahan-dahan lang. Madulas. I know. Ice road. Kung tutusin, ito na yung ice road eh.
Kasi nakita natin, no? Mayroon yatang banggaan dito, aksidente. Meron kasing truck kanina na mga 3 kilometro. Hinaybiman niya ako, ibig sabihin, pag high beam niyang ganon, meron yatang nangyaring hindi maganda dyan sa unahan ka ako. Kasi yun yung communication niya pag nag-high beam kang ganon, tanghaling, gabing-gabi naman tanghaling tapat naman di ba? Pag nag-high beam ka, communication, minsan, may mga nangyayari dyan sa hinaharap. Kahit naman ako, kapag may pulis dyan na alam ko, nagtatambay, nataanan ko, yung mga paparating, kotse man o truck yan, nag-high beam ako. Ulit team no na na may there's something in there. Ito, pulis na. Meron yatang aksidente dyan. Kailangan di mo ini-ignore yun. Ayun, yun. Ayun guys. Dinarahan na, hinarangan. Oh, hinarangan na ng pulis dun sa likod. Ito oh. Oh, ito. Sabi ko na nga ba jackknife Jackknife. Na-jackknife siya guys, na-jackknife. Wala na, binaraan na niya yung hindi na makalusot yung iba. Ito yata yung ito yata yung mga nauna sa akin. Kasi galing dito parang galing pa doon. Paano nangyari yun? Pagkaganito kasi guys, ang karsada, focus tayo. Hindi tayo pwedeng pa-cellphone. Sa lubungan to, madulas to Ano pa naman yung dala-dala niya? Buti ka lupit, meron pa gano'n parang tubo yung bakal na tubo yun tayo. Buti hindi yung flatbed na talaga na pag nag-break Kaya mahirap din, napakadelikado guys ang flat deck na hilain. Gawa nga ng kapag na-jackknife ka, yung bigat ng load mo ng mga bakal susuyo sa harapan Itong truck mo na to lata lang yan talagang tutubusin ka niyan Kaya medyo mas safety pa rin ang Reaper. Pag na-jackknife ka, pangarga mo hindi pupunta sa traktor Dulas to guys. Nagtsatsaga lang ako mag-drive ng mga 60 km per hour, 50 km per hour kasi napakadelikado. Ayan, kaya mag-ingat tayo guys lalo pag winter. Wala rito yung professional, wala rito yung matagal ka na nagka-drive kapag hindi ka nag-iingat one time ka tapos ka na. Kaya ingat, focus. Ito meron na naman dito guys, kotse naman ito, bumalandra naman dyan. Wala pang rescue, hindi pa siya na rescue. Balandra na naman ito. Andun yung nabangga yata ng truck. Ayun andun yata yung
Ayun, nagkalat oh. Nagkalat yung mga particles, yung mga ano, nabangga ng truck. O nagsalubong nagkaanuan sila. Mukhang nasabugan yata itong mga ito ng gulong. May gulong. Ay, sabugan gulong. Sabugan gulong. Sabog pala ang gulong niya. Tapos mayroon din doon. Baka nagbanggaan. Ewan ko paano nangyari. Ang dami kasing hindi kasi sila nagdadahan-dahan eh. Wala akong problema, kahit mabagal ako, okay lang sa akin, basta makarating ako sa pamilya ko eh. Sila walang pakialam, diretso. Sige, diretso. Patay kung patay, parang ganun, hindi maganda. Huwag yung gagayahin guys, huwag yung gagayahin. Dahan-dahan lang ako, bahala sila. Lagpasan nyo ako, sige. Problema yan. Patay na. Kasabay ko lang ito nagpakrudo kanina. Nalaglag siya sa date. Sinila na siya ng Hinila na siya ng snow dyan sa gilid. Delikado. Nasobrahan niya siguro ng ayan, may pulis na. Nasobrahan niya siguro ng gilid dito. Yan, nalaglag siya. Ang dami na nating nadaan ng aksidente guys. Ilan na yun? Pulis na, pulis. Pulis po. Sir, kumusta? Ay. Yung pakumpiyansa. Basta two hands in the wheel, dahan-dahan ka lang kahit anong klaseng weather pa yan. Hindi ka ma-aksidente, focus lang. Guys, kahit na wala akong kasal, layo ng sinusundan ko, hindi ako nagmamatuloy. Lalo na wala akong karga, inting-inti ako. Delikaro yan. Empty, wala kang traction, wala nga akong traction kaya nga parang nag-i-spin lang yung truck ko ito, ang gusto niya sige, palusutin natin, lusot ka. Lumusot ka, sige lang. Walang problema sa akin, lusot lang kayo. Slow down ako para makalusot. Ayan. Palusutin na lang sila, lusot lang. Sige lang, lusot lang. Lusot-lusotan nyo lang ako, okay lang yan. Walang problema yan. Lusotan nyo lang ako, walang problema. Sa mga ganitong klase ng guys, huwag tayo papakumpiyansa. Ayokong ma-accident yung truck ko, malapit ko na mabayaran tapos ma-accidente pa ako. Tapos tayo niyan. Sayang ang pinaghirapan natin. Kaya dahan-dahan lang, dahan-dahan. Focus lang ako guys, focus. Ito naman, hinuli naman to ng pulis. Ano naman ang kaso nito? Marumi siguro yung kanyang tail light. Hinuli ng pulis, marumi yung tail light. Delikado rin. Yung tail light niya rin ang marumi, siguro. Hituloy tayo rito sa banda rito guys at maglilinis tayo ng tail light. Baka yan pa yung dahilan nahuliin tayo ng pulis. Kaya meron tayong madaanan dito maglilinis ulit ako ng tail light.
pull out, kakanan tayo. Ito, marumi na to. Kailangan malinisan na rin yan, guys. Sinusundan natin yan. Yes! Tayo sigurado marumi na. Mula nung naglinis tayo dun sa Dryden. Hanap ako ng pwede kong hihintuan, tapos linisin natin. Baka mamaya makita pa ng pulis. Maraming pulis dyan. Yan pa yung cause para ma-pull over tayo eh. Matikitan pa tayo. Dito pwede ata ako mentor rito. Ito, hinto tayo rito. Hinto tayo rito, tamang-tama. Maglinis tayo, guys. Yan. Baba tayo. Para walang problema. Sigurado yan, marumi yan. Kahit anong gawin natin, marumi yan. Ano, hindi masyado sa akin. Kasi kalilinis ko lang eh. Malapit na rin naman tayo sa Winnipeg eh. Alright guys, tara na ulit. Alright guys, nagbabalik na tayo uli. At officially we are now in Manitoba. Ayun yung sign ng boundary ng Manitoba at saka Ontario. Sa kabilang yun. Madulas pa rin, no? Ayun yung may mga pagkakataon na ano, yung paangat halos malus traction ako, kaya iniisip tuloy, kinakabahan ako, baka mamaya kailangan ko pang magkadena eh, dahil walang traction eh. Siyempre empty tayo nga guys, wala nga laman ng karga ang trailer natin kasi dineliver lang natin ito sa Thunder Bay. Kinakabahan ako, halos nag-i-spin lang yung tractor ko sa pangat dahil sa dulas, walang traction. No, madulas pa rin ito, kaya dahan-dahan pa rin. But anyway, meron pang isang oras nandun na ako sa torque. Sinabihan ko na rin si Mrs. na maghanda-handa na para makabiyahe na. Hindi na nila kailangan magpabilis kasi madulas, delikado. Kaya di bali ng matagal basta makakarating. Sabi niya, winter weather expected, drive to conditions. Guys, ito may timbangan dito, bukas pa kaya ito? Ay hindi na. Sarado. Yan, sarado na. Tuloy-tuloy na ako guys. Kalating oras nasa torque na tayo. Nakita nyo, puti pa rin lahat hanggang down. Ano, magwawalong oras na tayo nagdi-drive. Puro ganito yung dinadrive natin, dinadaanan natin mula Thunder Bay to St. Andrew, Manitoba.
ingat lang guys, ingat-ingat, focus, keep your distance para magkaroon tayo ng braking distance. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa yard. At, Han, ikaw na bahalang dumiskarte dyan? Charge ko na, i-plug ko na doon. O i-plug ko, i-plug ko. May ilaw? Oo, okay. Meron. Ano? Wala naman nga pag ano? Walang ilaw? Natanggal naman Han. Mm. Importante kasi yan guys eh. Kasi kapag hindi may plug yan, naku patay tayo. Baka hindi umandar si Cordapia. Mapuprosin yung mga coolant niya, wala na. Oh, but anyway yan. Dito ko makikita yun. Oh, kasi may, ano, pag meron yan, may ilaw. Yan. Alright. So nandun. Iwan muna natin si Cordapia dyan. Okay. Lock. Alright guys, yan. Tara lights, maaga pa. Pero tama lang yan. Kumusta na kaya yung aking mga chikititing? Chikititing! Kumusta ang mga chikititing, Han? Ang dumi ni Cordapia. Malilinisan din yan pagka ano na. Ay, wala na oh. Kaya malaglag pa. Tsaka na. Wait, iwan ko muna dyan. Alright guys, how are you guys? How's Batite? Good pa. Oh, bless Papa. Alkamid yung bake? Alkamid bake? Yes! Oh, how are ya? Good pa. Kiss. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang. I will see your face Ano ba naman? Yung ulo naman na nakatakip pang. How are you today? Good pa. Let's go home now. No, we're gonna eat in the car. There's no food in the car, Baki. Ito talaga, Baki. At si Mami, kahapon lang naman kami hindi nagpaalamanan eh, kaya nakabalik din naman ako. How are you, Mami? Kiss. Alright guys, nakabalik ang Lakay Tracker. Mag-aantay na lang ulit ako kung paano ang situation, kaya siguro hanggang dito na lang yung vlog ko. At least kahit paano nakauwi ako ng safety sa dami nating nadaan ng mga aksidente, dates doon at saka delikado yung karasada. Ganun lang. Ingat-ingat kayo. Love you all guys. Say bye-bye. Bye. Sama-sama ulit ang aming pamilya. Peace out. Bye. Kulit-kulit. Lakay Tracker.